Alhamdulillah Rabbil Alamin Alladhi rahmanud dunya wa rahimul akhirah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi tayyibin wa ashabihi al-akhyar ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bai, mga dato, mga urip panwalla adumadara as-sunor sarta at tumatanda nga matano sa pamamakinagan sangka iya mapya kapipita. Siko kaya bati ako ko salamat panganiyak ng Allah amapuro agumala ubaad namin kulang purakatano at para katiuba na angkatan na katano ko Allah na isang biyano na sa kalilintan limong nakaparakat amap mamanaw salam Allahumma amin. Siko daman si kapuni sangka iya mapipikirakan na pag-inang kaakan ko ginawa ko na pag-inang kaakan kakano na tigang na pituang kuskano sangka iya pa ang babarakan watano bingulalan sa iyang watawa babayan si Hadja Siti Nur Hamida Kabugatan. Siapa dia seurasan Nabi terubian uba-ubun makapaguras si Syariah Islamic Seminar si sabab ko nagidawon sa kanya ng tangara babay na apiapan at naurasan ni Mantowa may nagiwa inalawilakan ni Ustaz Muhammad makapasadaw sini na diyo gagal na sumahukman sa Lanao del Sur si Sariataya Municipalidad Binidian na tiga na yung salan na ubakan makul sa mga lulutan sa Binidian na kasurbayanan na buo kilaro makatali mo na pati kami akan beberapa rumah Toto sini po din. Agyang kali kapag pamamakin nagawagama na isa mapanggumaan si nakapamamakin. So yung kasiin na ukaparo o parate ang kasordirang buong wala na apeso kang ginawang ka na may kasi. Pati ang mga ulamay niyo, palagkiuman o kakawitan ron. Inutobs, nakagiyasuman suwala nagyo isubugan yan. Pero Allah, wa idha quri al-Quran, fastami'u lahu, wa ansitu la'allakum turhamun. Katiruan ng Allah aw pamakapmaan na inay sa kesabuton nagpitiro Allah aw kono pembatias sa Quran na kono pembubudas sa Quran na ayat order pastami'u lahu nagpamamakin niyo wa ansito nagugug na kakano la'allakum turhamun taang kano kalin Pidaya niyo wag inawan niya dito yang punan yan kadua lalaw taong di seminar may kadi mangusiat siya limang manisa na limang mangusiatan ordinanan wallah kapamamakin karang na pitero
Kami ako gagawin at napiyang siya tangko. Na tidak akan nabi ako di manusia na samang gusto di imbibitiray na mag-inumatan o gabi sumay. Nausto na benda mi kerata ginawira na kaya rangitan ako. Kaya no ba na istorya niya sa nasibay ka na pag-esplateran siya. Dapat yun. Ordinana na buong kuwala. May kaisa na riguluang na Muhammad, Ustad Muhammad General Montaka, Department of Education, si Salano del Sur 2. Na isa ko lecturer. Nakakiyo ko'y pagiging sa flag ceremony na order ang panilintindag sa mga tao na yung tindag na si Alim Marjan ni Malawang. Nasumya kay Lera na minibina ko niya sa pamingin na mag-grab. Minadating siya. Alam ngayon, wapita na wala. Tinag ako ang pagilida ng anak. Na may kakuraan, na parang ako. Kailangan manaryanan na pinang kamay kayang mikan sa protokol na swal na nagiluwan yung mabupulabas na nagtangilan. Dapat yun, bilay ako niyo, madatanong ba kasakit ang yun na kasakitan na nainig yung damari. Nari, mapanggumaan si nakapamakin. Naumana na kaunggari, aoriano kang bula-bula tano si naad na siya kutakaw. Maray ko ito. Adi niyo mo tamiyali ang tanong na imisi ito. Natay nga rin ang tamiyan mo siya. Ada ko na ito main ka, bali-bali na huwag man ito. Kabali-bali ito yung ka na miyang sa karo na basta mong buwagam akong galubakan na lagi lupa ka bukala. Inyo nung pagmakakatakaw na kami ako. Wala yung hindi sa nakawagam ako yung bulbuli ka, nalagi lumaga ang mata. Ay, baka isa, margani mo itong mga day, baka bukal suwagama. Namada ka na sambagyan. Isa sambagyan na inong kabubukla, kapag subalas yan na otang. Miyanag ka, tao pa makaya wala sa inangkas. Siya pa kung dulu rin, hindi siya rata. Alin, una iyaw. Hari na, kay kas. O gaya na di may nang kagiyang kaya kag pamamaking dakwang sa kaya pikiratan mo ron sa Alonso Islamic Seminar Paganagan. Na umanariyo katawiya iyo mga tauso kagwata mo siya balas. Naapiyakit ko sa akin na mata nga magura-gura. Yan ang yun. Naapiyak pa ito, may pagkaroon mo doon ka susi. Pang makakatawitan at tarima at ano, sugat mo siya balas. Namugay tanong man sa wano tanong pa karedo ng kaadong magtagok sa ginawang ka, ako nagsuba ako niya lapis. Dahil na ito, nakatiya mga ulamay ni na sunabi iteroon. Asiko maanan yan, nagdakon, nagtimutimo, asagurumpong. Ayaw mo ang pagtimutimo ay magparakwalwa. Ilang abel mo tanimano. Awa niya mayagtigo nabi, kamakapasal sila, magtawagan silang magpapananawag. At diroon niya, mo, katbud dilang saydi atikum hasanat. Wakupirat lakum jami'a. Terong kono di mananawag ang bebaling kanudin kasabenar asyang di ano Allah sa mga rarapayong sa mga Biblia. Naguri nila ang kanudin namon. Pwede ka nga nabalas yan. Dahil hindi nga turima ano. Pamakasasabutan mo ito, alay, bato na iman na ito na
wayang yang dari pagkakamarata na magatos na iman to na sumyong kasi na siyang bigan wala sa mapia magatos alin to na apan narini na ang kawala nagtitigil dito no tatari mga na pia kesakitan na pia kapatongan narong dito na subasi lain to na kagir pagkakataon na itak na barlang manang kanilibot na gasok na orin. Kapamamakin Orianya ng balik tanong na siya butir. Orianya naganap ng kaon na ikatalo asiko kaya kumamamakin na duka na at siya butir kaon na ayat manakailog yan ng gulalan na nakas siya butir kaon nagagibig kasi minar. Ngayon kaya may kabahan mamupumba nangyara seminar na kailangan na may dahil may nawatan sa mga ganamot tanong sa mga tanong si nang baling tanong na ayaw sa unong mga buwalik na miya kaataasar kami ning gulalantan kamay kabulong pagkamara sa mudul nabatparo din diyo kami Maraya dulu. Pakasakit na naman. Kadiyan na ikataw madawog ni Ustad Muhammad Chaulas o how many minutes, uli na how many hours. Nanay no kasakit ni Buhin yung sa Laudapal. Kamaktakwa ko rong budeng ka, kamaratas sukilun, tuwa budeng ka kalatambang, katamto at kalanggay. Hey, uri ko na Allah! Sabutan kaon ng gulalan ka pagyutoy ka seminar. Miya kadak kelapas si seminar. Pagyutoy na hulugan no. Apa yang din yang pagkanag sa seminar nagsungon na lipsyung bayan. Dia unik silip pagkakala lagi namin experience na yan. Napanutulang Oscar sa waki aktual lang yung gulaw lang. Biya sa lahat na yung labi seminarang ko, nakagiyan ko, di ako di makasiyat na ilibagay na issue. Biya kadat-lat yan ng pasiseminar, apyan din yung pagkanag sa seminar, nagsungon o gay, nalipsyung bayan. Kay mga pasada ko guru kan na miulas ako kapag yung madaw yung rastir na muna ko kadang penayat terusan ko na sumyo nga ko teraka kan na dia di prepara doa melarga na adna mag-ina apat sanggot wa misiminar na dilang kataon begitu sa teraka kan na sisilan detik ko katabiyan siya. Na pemiraw si uminianan na uli niya nagkasya yung pasisiminar alip simboya. Yan na dito. Si mami dali niya ikarong kay watayanan na uli pasisiminar alip simboya. Ay kagyo matinin bitero nagbuwag ko kadingi leo raga asaan bisi matiting degiran nakakaoron ada kanono yang porokya. Kami ang buting. Nare, ada siya buta kaon ng gulalan na nakan na magaytanos sa ibarat. Magaytanos sa ibarat to. Kakagigila na perisir sa nakan mga guru akan na aya kapag sa butawan na magaytanos sa ibarat. Apias wala na migay sa ibarat. Ada siya buta kaon na miling gulalan na. Kami ibarat niya. Kaya kan bilang ko ang ibarat na guru niya si Ustad Muhammad. Yang musyat si Ustad, biya aloy niya. Apitero ko ng Nabi. Iyakum wal hasad. Fa innal hasad ya'kulul hasana kama ta'kulun nar khatar. Di mamang hadis. Ibarat kayo. Ugay na ini bugay may mga guru na ibarat kakagya pangakabulong nagpakay efektiba yan.
Asabide niya sakita nga pagawin korban no Peter o nabigaw pa makatudaman nak naboy ni matag cancer ka complicated. Hey, Peter o kono nabigaw niya nagkamyang siya Diyostan panang gilain niyo so kapakase kamataan ko na so kapakase napugkilian sa mga pipiya aman sa lagi nilino kapagkanaw ako'y kumakalagay tago. Ilibugay tanong na kayo barata. Ato na yung anak niyan na uwa kang makasiig ari makasiig hindi ako nyo ba nasa akin si kadumanin na si may kanon naganakiha kag yung titito ka pa mamakinom ari marayo ito ibarat tayo miyanan ko pati miyanan ko na pagkanyan sulay adi ka na pagkanyan supuasan ka na pagkanyan susambayan ka na baka na yatigan mo betira ba yan na ibarat yan na manutang rin pangalaman sa Peter wala na upang makasakit na sobray ni sa cancer kaumatatag ini ko umpungan na sakit tayo umpungan ng kaya ka pa kasi na umatatag ini ko kang bata-bata na bangkit tayo kang bata-bata na umatatag ko kang paligan na antereo kang paligan. Peter o nabi ang pananggilain niyo so kapakasikap kunyan sumangamal amak ya sa lagi din ko kapkanaw ako'y kumakalitan na pendawa kapman ale dia kan kegenukan kami adika koron ya adika koron kagyo pilih siya nang mga pagarian na lang nagalubok na adiksyon yan na ito no miya makin panaybing may nakaiwanan na lang nagalubok na adiksyon yan tanay ba natin ano ba man sa basketballista kaya kami adikon na piada rin nagsiyat kami adikon nariyo na napalawa ka man sa pangangadi tabi sa pagarian niya api yang kita dapat na di tadi mangadi kore kaya napalawa ka man mang sa singir api yang isang tama nga kape na di mamagibigda kami adikon lalagi dalam kanan nakapakasi gida niya adi ka kau na diga kebidukan. Hey mga pagarian Peter wak na ibaratan na pinto na iba na Peter wak na pagkarabungan panoronian kasakitan na no kapagumpungan nasakitan na no kabata-bata nasakitan na no kapagingilagyan kaya kapakasi niya nagagari ubang aking makasig na ganaking ka kapag ganyan suwamalata na ubang ka makasig na ganaking ka kakana ba kamu nabisukay nari benar bakaw na itusukay iba miya pumusulan-ulan na miya kalisib ka sa ciki apung sa municipal mayor makasig katano sumay ka kanata nangapaya sukusin nari benar ya Allah nari pangarabungan kanurungan naman nari pagaria debito ka ng arano ilaman ng babay kulay kapag-ibali ka po nagnaking kanan kakagigiraman mo misura kasi sigang ka ko sa lakaw ni sa lakaw nalagi ka tiro no maawid sa biyo kau gitu-gitu siringan na kanan niya promote na niya katula ka na bisika ka na betul di nga ng dunag yung di ka nagpapay niya kasakitan tiga alay matang masakitan nga na pitero wali benar so siringan na lang niya katula niya promote miusur na bisika na sa kano di ko ito benar ya kasi siga mo nang nabagapsikat kapsukit na tiga umar jadi nubat jeruay sekita ko nagdagitara mo man nagkagwaro origo kami ang sa korona ninigyan na mga saan miya ila ko na nakumiya duduran mo ka
mata lo ninggal-ninggal yung dimetok. Tigaling pangaraya kang ako na ino ang pederwa ipetay nga kapsya kita kakanda man na yaw to di ka pangakana sa awida akal sa ginawang ka na awida akal kakikarumang ka na awida akal kakumangawata ka na isusumpat akong pansusiringan na karo nagususiringan na karo nagususiringan na karo nalang na siringan na ka wallahi di ka naggenakyo di ka betoy ang memori. Kain to na yabu abay labu lang memori nga nagtugib na piyaka ko hindi ka sa 30 tugib dimitaya ka Allah nari yori penuh Allah toto sinyo ilang kaman di kasisiga sesalakaw di salakaw kawang ka di katawi na yung kaman pagkakuwaso kamapian ka kay sebab Allah wassalakaw inangga kamanarianan inumagit kekuwaso kamapian ka kay sebab Allah wassalakaw tiga marjan lagi dunia kena nangkeng tanima na magita ko lang sa ibarato pumba sapong na piyagapo papuntang iligan na inumarong niya ako nasa iligan kakagya sa mga drivers correct o pa mga drivers kumara lalutan no mata mo mamiyo beparit ka siya sa iligan nakakaw makaroon na gulda pitong gulda kung pangabali sa pong napiyaga po kami akaw makaroon na hindi gawin mula sa nakuda ay mga yagagi yan na inuwag sa rin ko waso mamapiyaga na kahit subag wala kung sa lakaw ka umasmitano babay kulay pagaling kulay binaging ka kasisigang ka ko sa lakaw ni sa lakaw kapirisir sa nakanamiya ko ang mapia na tutunakan na lumasangan na pola nabututan ka pa na subutot ka na di ka din makwasor ka na misusurat sa law mele nga kaya pasangil ka abiyututan ka na ibuatan ka abiyututan matang mo daw mga surat na misusurat Allah nari lasa yung pagano'n mo ron sa nakapakasigo hindi na misura kasi sigaw tao ko paniyan sa muta kakakadabid na rin niya kakagayang misur niya katamo pwede beriyo natono na namatang wala kaya pasangiron na ipusubiyang pangwala alay matunay ibaratnya na nga nalinganitiro na misura kasi sigaw niya mo silingan yan lulutian sa lakaw na ipusubiyang wala nadiri di indua Are buruan na Muhammad di mamang ni Allah ya Allah pengeningkor ka ako ang kaun si prinsipal nasampiin akong kau mata ko kaya pasang isip manoto kakagiyang para marayago kami pa namiyaning tanong sa walay na alay di bis kepakayatan ninakan sa posisyon na mapromote ako ron itu di kepakay niya kapakaukitan kau na waya panarapan na prinsipal na pangniya nga wala ya Allah na pangning ko na ama prinsipal ako pasulun swalay matauron na di ko supatan niya kawakaron nakakalagon na kapamangani kakapakatepo ari makatips nari ibaratan kate orasan na lalayo na tulungan ko kami ang malaway oras uwi na nakabundang guru akan magagatan ng mga nauna na si kaya kayo na rin akan boyo din nagkabuang arwar sa kamuga kaya pamiyagama hey mga bai mga dato si paman ko kapagpagingan kung nilon di ikap panagumbalaya na upama kaya pagilaya na isa kapag kamang o kapagpagingan na kang giginawa kaya nagyo kang giginawa
nakang giginaway. Nakatawan yung mambu. Ating mana mga ulama ini. Suari sunabi na isa piano tulian. Nagpiano siya tanwallah. Aming bulalan ko Jibril. Nayagarya piano tulian nabi na tiyan na atani Jibril. Qal ya Muhammad ismasya fa innaka mayyitun wa ahbib man syi'at fa innaka mufariqu ila akhir hadis. Para kiwang wakamitan rono ilani maso nabi namya kalangan isa pagusar koronator namya master. Na inotong mga piyamo siya kapan. Yan yun. Piyamo siya kapan na. Na dapat man ito na kekuatan ito at tuma. Wari yung piyamo siya kapan na binasa na iya perang kumasasawlig. Siya pa'y sorginian na daw kasawaro. Kau maman tamak pada na sumasaya nakaman ako ni sabutang wagama. Ugay naisir na kau nomina lang yun na sukalit darwagama. Muharram, Safar, Rabi'in Awal, taman ako kapos yan. Kahit man nag-isbagir ka, natingin alay, gusto na diyang ban mapakagtundo-tundo. Hindi pa mamakinig sa wasya, kami ang bubulugan. Nare! Alay man yun to! Si kuwagan yan, piano siya tanso nabi na piano tulian, namiya ka umarak na tigil so Jibril, na dinyanrakan di Jeroon. Ya Muhammad, gunain ka dan sulang ba umur ka kamataan apatay ka. Isang tayo ni pamusyat ko nabi. Tunay tundugun na Rasulullah diyan di ka panudulay ni pamusyat ko wala mga papabot Jibril. Wa ahbib man syah fa innaka mubariku. Tunay man yan. Naisagari ang karayang sagagaw, sopato, tapala na nakasagagaw, amataan, ang makapagulagin. Yan lang yun. Wasyatu tu Allah Rasulullah ya Muhammad. Langaning kaden sagagaw, sopato, tapalanganan ka sagagaw, kamataan na makapagulagin. Relaya ko niyo, talaboro sa mga ulamaw. Nagyang kananahan dito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wasyatan ang kunabi na wasyatan katanupan mambola. Pagari ko lang, babay ko lang, pelangan ikan jagagaw so salakaw di salakaw. Gaya to, na mga pumbulagan. Naan na ba sa ng mga lokstan, wali ka no pan makambulag sa kawiyag-iyag na makapumbulag no sa patay. Yan ang yun. Namataang ko sa biday paras, amiyakang bulabulag no sa kawiyag-iyag, namiyakang bulabulag no kung amiyatay suisarakan nga lagi do di mapia kaya pakambulag yun, kalagi do di ka punit daw pa'y sa kaya patay niya na. Wow. Mo pa. Ay, mga uripon Allah, isa na, nagkasabapan ko kagkailot to ka isa-isa, kang giginawa nakaluyuman magda ka manutulot tanong kopya nga sa sagadan. Kuya manan yan nakiyang giginawa yung piya nga babantugan ko para tiyaya. Manutulot tanong na, nakatiya mga ulama ini na suwaris sa mga sahabi. Ridwanullahi alaihim. Na ayakyang giginawa ilang kong inidakatian ako pandangan o tutulan. Nagpamiyugalin sa mga muhajir si isa Madina. Ay pembedu ko mga pupuon sa mga kanamang muhajir. Na upakarayagan na bangko ito. Kaya nagyo. Namiyakaw masiran si isa Madina. Namiyakaw may laro na sa mga ansar. Amaw unay ko yung nakatawa niyo, ayakyang giginawa iran na parakwal.
Nayagarya miyaswa na adna duay karuma at taga Madina na tiyanak yan so karuman yan ay kadua na piyakit pangaruman yan kung pagarin yan amuhadyan. Matano to umalang gugaw. Pamanin na tayo kugalo yan kay kirstan ro na ginawa tanwa kaya mo. Tona ko na rin. Hey, pagarin ko lay, babay ko lay. Miya ka umaso mga muhadir si sa Madina. Nasa mga kawasak ko mga ansar na isa at tutur na bigyan sa panukyan na inibigay niyan kung pagarin yan na muhadir. Kanyan di makapital. Kegaganan. Allahu Akbar. Isaw naman. Nagtumuganin tanukman ko sa tutulun nagtotoo siniyo kaso kapag penutula ko tutulun na adnabasaw mga umangan anak tutula benar dilanganan sa indan anak tiga banta na di pamanagpakadaan na inong ko nagipag penutula sa tutulo kaso maanan yan na kanuro na pagkuhan niya kaisa na niya adan sumala at tidawa o mga Muslim abo sa mga kafir. Nakagiyo mga pasada sila ng ganina yan. Ari guruang na Muhammad na tanto amadak lakiawasaan ko mga Muslim. Ayaw tiro nakiawasaan na miyangan. Eh, nadong ko nagtibabaan ng mga Muslim madi mangwit sa si kumyangan. Nagyang protokol na di mangwit sa pamakay ng kumyangan na miyadagi na pangguro kami ang laya din di matero na uwa pa kayo kami ang law. Nasokyan na gawa nagyang koto di imam mamagay say nasyungan niya. Lagi ginawa iyo. Nenenong kaya pakaw man hindi bagay nenon sri. Nenenong hindi nakapagintos. Namiya nagyang osaba na apang buro kaya di matero na uwa pa kayo ng kami ang law. Antonay niyo daw na. Diyan mo to mama apagan niya mo manin. Ano kapag inuman na so kaya na ganyan na tigyan mo ni kira di mangwit tayo kapte isri na witang kasakot apagan niya na may angel kap. Biya di mo ron niya kayo nasa rama kayo. Para magan kegagaw to. Sigurado ako na di nga kegagaw. Ay kailangan na kana. Eh, ngayon iti ang may kadua miyangol. Nakadiyang mawit yan nun. Ano man kapag inuman na miyan ginay ka talaga miyangol na pumuraw kaya dinili pumuraw kaya. Nauba ako buba kayo ng mga miyangol ako. Nayak mo na miyan tiwi na di nakatiisri na mitaka sa iyong pagpagarihan na miyangol kamas. Ilang lang nila bisa. Na inuit yan sa iyong kami ang lewat. Inuit yan. Enong kaya umak na miyakay. Na kaya suyanin sa kadua miyangol na miyakay. Na ini kasuyin yan kumbaga niya miyangol na miyakay. Matano to kung matamita kang ginagari may ganina idem na miya kayo mo itaks tanong mo sa orang tanong si ikaw orang tanong natabi ako na subti ko mga lokos sa akpiyak kamawasa na asara mamarako taro pipi maunang ko mamara adis sa mga padakan akpiyak kami ada din na asara po kasaw na ubaga sakitan na akpiyak kami atay nasara dia kumantay. Ya kawat-kawatan ano, mga tax na nakitag nagulupa o bilyan niya, no? Nari, mga babae, mga dato ginang sukang giginaway, kailangan na inutanoy, pagaluya ka ang tanong kasoy. Sukyang giginaway yung mga sahabi yung mga kagagaga. Na uli kagaga na sukyang giginaway yung mga lokstano. So ang isang mga lostan na gumaliin na kaya mga styliran na bunan na losiran sa sigod. Panay man na bunan na los sa sigod. So magad ka na di kayo nilarakan na Muhammad, out ka kang anong makakan. Ale, maunta ka nung kanong makakan. Iman to na miyada akiyanan. Kamay lengap ng utat ko, urap ko, panagitapok ka. Daigusan, pero na doon sa wala. Nari benar ya? Allah, mata ang grabe kami awat-awatan no, miyalan na kaya dali ano? Nari melay niyo, pinalalo sa sigad. La ilaha illallah. Buwani ko sumangalok sa ano na, sa iko sima-sima ano na, may mga styliran na di isusuma so tutuman na yan. Taga ito ni suluk, ay tanong ko anay barang kami awat-awatan sa iyo. Nagsumsa pinid. Napira silang si Igawi.
Mereka beling sila na di sila pagkakana sa pamamagaya. Na pero to gawin ya mana sumimuro mo so taga pilin. Na likewise beling na iduluga ko da kamanga teater mga dudu mga hari. Imato na ada ya ada utuh. Nare sama no to mga urip no alam ya gedem tano so mga luksano na penangalo sa sila di mantona detik ya iler kaulo tala. Dapat tak? Di negara lalu tala. Ora kelebihan ado. Dorong ado usah wadah. Assalamualaikum mandi siap biga. Ya gini ke. Benar ke tapo. Ini auto terakhir dah kami masih lo. Buat ini auto talomba dah kami tinilas. Dia membuat makala membuat tawa-tawa mian dulu solo takon lenggeng kayak ini pamangendung ngono to gitu mami style ya. Nari magalay mga uri puno Allah. So kang giginawain na dumalitan man kaamay-amay na tigto manok po mamakin nagagyan na ditero niya rin na benda ng saragakan. Kang giginawai at peresesa nagang o kaya bati koron nagusok kaya pamamakin ga koron. Naterongor kano mga bae, mga dato, nauditan nung giginamain, naya kataway koron, naditanong pa kasurga. Yan nagyo, di ganun pundo, ay alay, may naudi pa kasurga niya katalopulo ako mga naipay. Nami abang-bang nga manabang nga ng kasabay nga. Lumanay ka pa kasurga, kaya di ka kasilungan na aso. Mga basa ninyo mga luksa basta man nagyukira na di sila mga aso na pembalin mudin na siya semua nutay. Nari nilai ini uditan lagi kepakayan no batano makasurga ko surga. Alay matangan lagi dunia kurka kebenaran. Pamana dia mo pagasurga ini yang ngalangan ako sa aman. Anda man yang tingin ka pagasurga kay da parwa. Tiga lain na ko na. Di mana ka pagasurga tanong kita no giginaway. Makasurga no surga naro tanong man igagapusa. Tana. Matagal niya po na piyagapuna. Inoana kadisinan susikata. Berat ya, namatang wala keluar na mga pagasurga wa kasi na siya Allah namatang biya yung surga na. Dalilah kaliyanan mga ulama Allah. Na mga surga ka na rohman matatunda ka muduluk. Kamay nga sa pagdagan hindi kami yun ito manigyan makaturog matamuan na tanah atau hindi mo pa kami nari mga uri penuh Allah batanong ninginginoy kami yan naging pamatay tanong mo aba nari akilang barang tanong wallahi lali ang gisa-gisa ang tanaman warag gisa-gisa ang tanaman nari wala pulang-pulang ang tanaman wala ganda na ba niya nakatanong pala sa kataw yan naging rin benar kelang berkata dia kan yang kata nu bakal teli bakal sapuk nabi agak apa kan teli bakal kok nare mga uri penuh Allah di tanong pang surga na pagalawi tanong mo mga dalili ano uri penuh Allah kati ang mga ulama ini o mangkon isni nagu Kamis na ipenaik sa mga amal tano sa lawh mahfud kumbaga na ipendownload narilaan kon wallah sa mga urip pen wallah niabudin yang kon prelaan na sudwa adi pembitiara nari perai ileping kay matwa ka sa salatan si ida saka bedeg si batingan na maging lepiaran no. Tunggu sikus mo to lagi penai karena dipinai selama liwa dua. Katerung kun Allah baga keniwang kanan na dua. Baga keniw selama kanan na dua. Diniu pasim pelistaan salah mahfud. Tone mana nen set aside. Mapapayugan tong suaman Kanada listannya. Pakasakit na pa. La yahillu li muslimin
ayyahjura akhahu fawqa thalath wa man hajara akhahu fawqa thalath fama tadakhalan nar. Berilaw ni wa pasakit na no ang iya perisya sana nila begini pun ada yung gendama muna bulsay. Ito na yung mga bicara na binakati ang mga guru ini na di kong kapangay kong Muslim. Iba niyan tolakan so pagarin ng Muslim sa kalawanan so talugawe kasadan sa ito lang yan so pagarin ng Muslim sa kalawanan so talugawe naukapantagya kapatay dakalan na pinulod sa neraka talugawe. Ada mabuwagin na marano mauraw sa neraka na kan mamubgato na marano mauraw sa neraka. Kaya watingin niya ka neraka nasara minus mantan. Kaya minus sa kapaka neraka nakati ang mga ulama hindi ka ginagimang bulay dugo kayo ni pinulo sa neraka na makatitalong pa ko nakisa ka dugo na pendidiyo takaulo niya gitu minus na ubang nga pag-ubsil ba nabaling mga baling tanong na pakalay tanga Swiso na utugaw di kayo para ito ba kalipangin na mga minusa na nga iso gitu suwapoy sa naraka nakati ang mga ulama ini na miya kasang giburagun na piyak kibiyagwala na miya karigariga na ikaduang giburagun na piyak kibiyagwala na miya kaputi-puti na ikatlong giburagun na piyak kibiyagwala na miya ngintakintam naginan imapubutal wapay ko naraka dagubin niya may leh kamagan hindi si orang na sa mga pupawanakan ikaw storapi ang aliyang waki mga ulang masupawan. Kami ang kapasagtan, hajina alay, di ako pungimnar. Baro miya kaso. Yang aliyang nakan, dengan mamupawan. Bagus yang sa surga, magatos ka anda na. Na ayang paglalagtalagtan yan, naman din na so paglalagtan o lang ipagusulupan, naman gangap na sumisi nga, bakaw na miya kaso. Nado mo na pangiraw magatos ka anda na, nasa manuto, alin na dumalik, kapanik panuro. Pemali nga akong buda. Tidak alingin ako kebuda, hindi benar. Pera suhuti, lang naggato na kaso, berat 30 anda na, 40 anda na. Tali penikro, ilibitor. Kabay penikro na manual, kayo nga ditepengi, kamakaw makaroon na, baka buong ini. Natiumiya ka sa mga sa manusia sa ilibitor na, pendima taon suwan na, buda. Kore kaya, sumanari sa bagruwala na, upang makapag-usara tanong sa tanong na kita, no, piyasi bisa dunia dengan di pamimikiran na makabilib ka. Kore ka, nabgamos ka na rin ibarat. Soalan na, piya kayo na matanong yan man. Afala yanduruna ilal ibili kayfa khuliqat. Pikir orang tanong ya wallah. Bani di penggeda-geda wanda maneki adna ko unta. So unta. Na ida aman mabuong taropa niya. Naboto piya nasangan, inuit sa porniture. Isundol na niya, drum ya bubudika. Kabukan ng buhay lang kasang utang ka. Ay pawan lang ka. Narin na. Piyali kita marang tanong na rin. Wala ka. Ay pawan lang ka. Kano kamay na ba? Alay matunapan. Wa ilas sama ikay parufiat. Ban yung pandipong geda-geda. Wala so lang ito. Ano man ikinipuro ya. Buat na postin ya. Ano ba niyo kuno? Ba nagkatok ni mapostin ya na? Nari benar. Nadidigan na ipangin benar. Allah. Nang ginok masuk tawalim. Lagi dunia keman mapangin na suka surga. Nagusukan neraka na mata. Ngadego tigas. Kain to. Barkada sa gede gida. Nami iga kasapan na penit. Nggak isa ito ang aran yan no. Mi iga kagagawin. Natotorong man. Nami ang makaw makasama nila. Misiyo tingam sa gaysa nomol. Agir jo karo. Mi akalala mga grocery items. Ito natuturog nga. Aray ibang guru, pamanawan na ka, para may nga ka. Lagi na, video ta kinupo ka pa namin yung ano namin yung bubudog ako gawin ka. Kay makanaw ka namin yung bubud trip ka domitaros. Dito sa surga, no, natinigog ka pikir, manta na ikaw sto, manigaw ko sa puna, piyaga po na naman, miya makadaw ko sa bar ko na, miya kadaw ko sa wutir, dito na, miya kadaw ko sa pali. Nasukman yung anarakan, niga ka pumana, tintang-tang ka na miyan pikir ka, diga-digatin na rin mo, gumiya makalalabaw siya. Nagsita kayo mananapas ka, miga ka, nagpamakin ng upubay nga.
Semana rin supa ka surga na makutak. Tidak pati. Nari, kati oras ako na yun, guru ako no, kamagandang nayayatan. Di may karong sa isang oras na inayatan. Nah, hey, mga uripan wala, kang giginawa yatalog gawe, pitiro na binaw pa nakakapantag, ikaw nakapatay. Ay, tutulat ka supagaring ka, nabekasunod ka ko naraka, nakagiging kutuwa din pitiro na maranawa imam bubuli ko tigas. Amay ka pinigusitan. Nung nga di pwede kasi ibabuo ka. Kaya ko niyan, kaya panantay ko naraka. Alabi daw lang ka. Kung ano ka katigas yan, kaya ko tibuli yan antay ko naraka. Biya kaya sana, naninigusita ka nun. Bidere na magari at tangaraw. Kaya miya mo siya tauro, buwas-buwas na miya aluya ka nun na eh. Abo ko na ninakuli, di ko na taon nagbabuti kaya uli larang na. Amay ka na kaya limbalik ka, tapos hindi mga guguro. Tangin di ba bisa ka, pag hindi ko si tilarang na to, madagla, kaya na ako sa mga kolega niyan. Ada magaga. Nakaibalas nila, ako na ito, amya ka dumaraw, waba ko ini mayor. Tiyan na tulad siya, tinagyan na magari. Namya ka sobra pito ragun na di sila pitira. Manamata nga buwag ka na panili. Nakairi ako sukaw mga namata nga malokod mabumawang na may pagtupisaw niya. Kaya bu ini sembagirang na tingin na bapalim. Wat tingin na ini palit karang na makapantag sang kaya di mikap sinabutan na bugyan kaya ariyak na pagit tokong korokan na piya ko niyan miya pelantay ko naraka. Ito na ni panawarakan o diskarte. Why na doon ka doon isa inang? Kaya pitiran na lantay. O iniirigan na piya ko niyan miya kersada sa naraka. Pagawa ko. Why? Lagi ako, wala diukon Muhammad di mamay, may kinananto na maswa ka, siran makang ginaway. Kaya kaya sa gadag yan kaya hari niya na dinibs ka taon na ba ko rin ipanin, nagbuwang kalipan, nagbuwang sirang pakapagaraan na. Yan ko sa iwa. Yan ang ginaway sila. Nari, sama na yan. Yan kapirang sigawin din yung kapmitiray. Na-estimate na di maribat, nagpapakasaman na pagkatlod-rab. Matang umiyatim. Tiga ni minong ama to, neman ako nene sa ko filing. Nakatiya beromad na ngay sa kapter na digan bitere na may tanok maberman digan mga sinabuta naganap ni mana namrag. Nare, mga uri penuh Allah samanan niya gedang tanwana nagiya dia di jero nak nabi di pamuruta sapa dia ngapagaloy tanong sebetul-betulan na dari dia. Uri tanong giginaway na di tanong pakasul de surga. Antonono na limi katantuan yan nasulun sunabi imiteron tabi ako mga ulama lan tadkhulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabbu. Tabi sa mga guru kanay di kanodin makasulod ako surga at tigo nabi taman sa di kanu makaparatea na di kanodin makaparatea taman sa di kanong giginawan. Naboto sa naga kan kadali na besar. Kang giginawan. To na ni kaya dia. Napiakat ako sa nabi. Kay naman din na uba kada penrumah taman at iudi kuman. Ato na kita kapakat giginaway tanong natigyan. Awala adullukum ala syai'in idza fa'antumu tahabbtum bakakan nakan matigo nabi pengguna na waso syai'. Aw pamakawkit ninyo na makang giginaway kan. Aksus salam bainakum na panguraw niyo sus salam kun dulun nabi. Tunay mana ni anari bahkan dengan watigu nabi pengguna na waso gal bakawkit ninyo na makang giginaway kan na ayat tingin nagalabak apat terong korkano ukit ninyo na makang giginaway kan na panguraw niyo sus salam kon dulun nabi. Yan gitu salam, ya simpo-simpo na besok. 30 minuto salam. Tunay ka kaya dia. Apa kaya yung tanong ka? Mau mga sa padagka, babay ko laya, pagari ko laya, mau mga sa padagka na, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu, simbolo na to. Jadi nga natugaragan, nag-nag-nag-nag-nag-nag Nas kamambu siya lang, mamaya ko kamamaya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Perisir sanang nada lagi dan nag-greetings. Kapang nikon na. May umako si Ustad Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kalilintad limu kabarakat na sir. Na lagi din nag-greetings. Banbasa na na hi. Hello. Kumusta? Asibaga ko niyan mamu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So kalilintad. Kapipia ginawa. Limu kabarakat na sir kamambo. Peter ba, lagi din na nag-greetings. Kenapa lagi dengan merana sumisibay mengusang greetings ya? Tonay greetings sa merana. Miya tidak kan yan namatoon kami ang kapiraraguna. Miya tong malin na biru-buru ba tigil. Matango miya tilo sa may. Gimana ya kami tidak kan mga tuna. Aba mati pinsida. Tima po mga ba miyawi to ita du. Miyawi ta kambuwan lang doon sa miya tagwa miya tidak ta mga tuna. Bumili na ng mga greetings mga PPR. Gumamupa ang atagan na. Ay dapat na yun, nari. Hey, mga bayi, pagkikinaway tanong ng salam. Tunay mga niya nalim. Nakatawa niyo, salam nakalilintan. Salam na yung maranwala. Nagyuto ko lagi, tunay ni ba, muraw tanong kung salam kung dulun-dulun ng tanong. Tunay mga kalilitan. Kalilitan. Ibas kami, makamoyang kung dulun-dulun ng tanong salam na luminitad-tan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sialam asok dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira ko muna. Yang bu ini sebagai anak Islam ang kana. Tangwa lagi yang biasa seminar. Nah, dia lagi. Assalamualaikum. Kada wei salam. Surabi. Mata ngalu. Ari benar. Salam kalilintang salam ingaran Allah. Kinwatan og nambe. Ngay no to. Ay mana niya nakaingaran Allah. Ay ngaran niya nakalilintang. Ay ni mana tanong na mibulagwi. Kami bulagwi aku babaya gumama. Atigali man daw mana dia nang sebutan. Bani benarang siya gue dan kasomau orang-orang wani sila di guguru ya. Tona kata lajo Allah salah. Gitu na yung bitin ako nabibula ko yun. Ito na kata lajo Allah salah. Grabe ka na. Udi nami agak umano kung nagsira umalima magito nga. Ito na kata lajo Allah salah. Matang wala kati ang mga ulamay ni gari ulitan na nag-nag ulitan umate. Kaya na ito nami ang nagkakalilitan. Kaya na ito, may nagka salam. Ingarang wala nagbatanong na ikaw ang pangalagi. Nah, sama na panggiginawitan. Na kailangan na namibaling tanong na sawa. Ito na ilong-ilong na no. Napakakasritan mo na sa oro ko mga loksa. Naprilay ako niyo, pagano'y ko na eh. Naprilay ako niyo, kami ko na ang video-video tanong sa kakawin. Isa alam ba iman to di tanong di giginawa yan ng mga maranaw na gawing kawin. Waya, giginan man isa ka ito to kang bata-bata ka no. Na waki umakapumuya so Islam ari Muhammad guru kan lagi dia tanoron mano si tano tagsa penil na si tanon gawin itanoro sa tiga nga balang na taon nagpaka umaro ada terakyat pero manikir pinagaro sa function hall na si pag pinagaro na bamad na sumbuli sa para to amiya man amiya kapito ko ada mga sada amiya pa sada taw na di manisi wow na nubod na idisiya. Ya, makukuha no mapia. Sana ginanira ka na. Pamanasin na kukuha nga para dito no di makagiginoy ka. Kapag kayo manap ko sa bapano to sa kapakalo agi, ngay no to na ina. Oh. So gusto nang terakian. Edo pa biyo, apo makiyaw ta. Makaw mataro na miyaw ta po na piaga putu ini kan abo siya putu 2,000. Na makaw mata na dumiyar pa na di dadi ketun. Ando pa kaya watara. Isaw na nalambo. Ikadua lamba nakapapatay. May lagi yung kapapatay. Nakakapatid ka nung una sa ni pangunutin niyo lagi nga kapapatay na ba ni pangunutan. Siguro ka nun. Imiyatay sumiyatay na ba tanong di tititanga.
Na dumana bitiron sa umatay sumayatay na didikay lang lubab tiba wallah ka sepa orang na suwaki so mau una ya piyatayan sila na miya kau makaw na tominibo ka na wera ta ginaweran na magatos na mimbole 50. Ini kanina tibidin misan na miya ka piya ginaw na do mata nga di kami nibus keraw. Na ganda mga mana di nga sila di bawah doon na tumibo kira kapito gawin na man isa na lagi wata mata niya. But sa kapurwal na kapereser sana ka nandun ni kada ay nga dito nung giginaw ay nakapapatay na miya ka pa miya ka gawatan na tanong kore kaya ay mato na piya ka mo sa ini at na mga tawa dila di ikumping ungin na pagpamamasa oron na guruak na Muhammad kagian na dila di ikumping so lagi day na gila na susiran mo buwa babaguin na ad na isa alim ay yung berbetero na tiro ako nakatawa ni Muhammad di ka pa kayo ba matay sumetay na bumsum na epnobong pa ka na di haharap nakatawa ni Lola sindi dari day penuturan no yung area na alim mo si alim man sawi mi balawag dari day na area magari kami madonsong kami sa inama area ben sa kani kakak na penutur niyan kagiti na mau sa mga kapapatay namanya mong saway buminito kami ako mga tali ini pangamasan yan to miya ako mati to na ini bawal lain nakatiya miya ako masya ini na kay mga pasadawa tingin mangusiat na tiyawa kaya managkunagtano na si Alin namiyang musiat na dumi awa kay mga ulama kay nidawanin namiyang taglara na ina yung gusto taglara ka nga siya bubuy na tiga pa ina masarap kami taglara marami naman na niyang kapipita ay dapat yun sana yakpitang guruan mga guruan na si ako ko dembalembakan ipahingin yun to basta ito maningam na ilotan na kapakay man ang tadi nga kapakay na nauras nami mayangap mandi makamuha mata na yan berarti yang ano saya kiatan mga natutulang ranaw na bumi bagu Muhammad Sokam bada di ka panamata mini bagu niya so mga ulama na adna kiaram yan sopan mismo haram anay bentak wala ka dun final di sinan ke Japan na adna dolotakan na dun final di ke Japan gumaw masuk Ramadan ana di ketiga berin ebo mini toko mina ke Japan dia kaya kakakku dia multero na ako mga kakakku kaya niya si dari day ini toro yan ako tadi ke Japan di nagbalik paan yung tito mo kakagay na di ka kapakay ni mato nasalap mani-mani ning kulungon ay dapat yun mga ulit mo Allah mata saya na ino kabatan mo di pentilan berarti yang may umagyang kaya tamanang koron sang kaya pipikiran kuwa kataso pagusay ko ano adem panapaday nagyuto subtero na karana na ino kadum bura sa ditano di makatutuna kakatip nagyang kaya mga ulama balasan tanu wala sa miya kadang lama pa ya aso balasin na di na katanong dilunganan wala na amal na so tikututan dengan si na sugo ko na balas na timbangan wala na pakimbagyan niyang girampan kasiran ni Malaon wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.